Sa EV vehicle, on na siya tayong tanan. So you have the functioning LCD monitor, on na niya siya, aircon is on. So, but hindi mo pa niya siya mapagiho because mo na siyang shifter, reverse drive, hindi mo na siya mapagiho. Kaya safety will tell you nga kilanlan ang imong brake naka-depress. So, press mo niya dapat, no? Amo pa na pag-on mo, pwedeng pag-iyo mo sang shifter. Reverse, drive, roof, maski may lights, kita mo na yung lights. Ay, okay. Functioning mo. So, any time of the day, sir, basta gusto lang nila sanag. Anytime. Gabi, yes, sir. Pwede. Para mag-night stars, ano sila? Stargazing. Stargazing. Serenity, net na ya, sir. Ang Wow. point out ko nga maski may lights. Yes, maka-ano lang sa Hindi yan. tagaan ko space for the sunroof. Nami, gid. Functioning. Nga, with the sports car ba, no? Pwede Pwede ko. nag-develop na sir inyo ganyan company. Ang nag-develop sa hindi, this is the brand nga gina-sell namon gid privately. Pero gin-offer namon niya sa police. Ang lights na bala connected na niya sa 12 volts battery, hindi na siya connected sa sasakyan. Okay, so ano na siya, sir? Sa 12 volts Ga-charge na saya, sir? wala na. Ang battery bala sa sasakyan nga 12 Oo. volts wala na siya connected. Okay. Yes. Ang install ko sa ila is either two kinds of chargers, no. You have the 7 kilowatt and the 3 kilowatt. Ma-survey pa ko na per police station, depende sa load sang ila police station bala. The bigger the house, the bigger the capacity sang ila electricity, correct? Kung gamay la police station, kung hindi kaya sang load, basi 3 kilowatt lang ihatag ko sila because ang 3 kilowatt is one aircon. So isa ka aircon ang charge. So sa amo na nga rate, siguro masaka na ng ila electric bill jutay. Let's say additional 1,000 to, let's say na lang gid estimate lang 1,000 to 1,500. No blow. May maka-conserve sila. Hindi na need maintenance kasi. So maintenance in every 6 months lang, wala na change oil, wala transmission oil. Ano lang? This has no transmission, there's no engine. So ang aton i-maintain is your battery health, your aircon cleaning, your suspension checking, your brake cleaning. Okay. So